Hello guys, I make this song for you. Sana magustuhan niyo po tong music cover na gagawin ko. At paki-follow na lang po ng Facebook page ko. At the same time, paki-like po ng video para sa mga susunod na video po natin. So sana matapos ko tong kantang to na talagang tago sa puso. Pinag-isipan ko talaga to magdamag kung ano yung kakantahin ko ngayon. Ngayon medyo nahihiya pa ako pero okay lang, alam ko naman na kaya ko to. Okay? So this song is for you. Parang sira yata. Yeah. Nako, lubat pala at